Labis ang paghihinayang ng 64 anyos na si Nanay Rosita Ocampo ng Purok 1 Barangay Bagakay, Legazpi City sa pagkasunog ng kanilang mga bagong aning palay na nakatambak sa gilid ng kalsada. Mag-aalauna kaninang madaling araw, isang kapitbahay ang nagpaalam umano sa kanila tungkol sa nasusunog nilang mga palay. Ayon kay Nanay Rosita, malaking perwisyo ang pagkasunog ng kanilang ani dahil dugot pawis ang kanilang pinuhunan sa pagtatanim nito at ito ang kanilang pangunahing pinagkukunan ng ikabubuhay. Duwang banggi na itong na agahan duman, tanagaalat kami kan mga tracer, dahil pa nag-aabot. Kaya nag-urong kami kasudma, dahil na tracer kaso apon, tabanggi na, sa aga na ngaya balikan mi. Kaso banggi, nangyari lugod, dinita na dahil na maagahan. Pero kung dahil namang nuha, nag-aga man, dahil na talaga kaming nakuha. Kaso banggi nga, pagkaisihi ko, pigtarakigan ako ta. Pag-iisip ko, kabuhayan may yan. Senior citizen na kami, nagkakamang kami dyan na magtanom dahil abo may magutom. Pero naisipan nindang araw ko itong ginibon nilo. Parang wala ng awa sa mga gururang na nga, nagsisikap pa man. Kaya napaibig talaga ako ta. Dahil dyan kami nabubuhay ta. Maluya naman kami, dahil na kayo makapaganap buhay sa dagat. Kung makusugang paras, dahil may nakayang magsakay. Pigalat minsan na magmaray ang panahon, saka kami nakakadagat. Dagdag pa niya, wala naman silang kagalit, kaya't hindi nila matukoy kung sino ang nasa likod ng pagsunog. Ang pangapudan ko, sana sa mga kapareho kong parauma, mag-ingat na sinda na araw ka ano nangyari sa mga. Sana dahil naman sa inda mangyari, uya nang ako talaga napaibig dahil namumuhunan kami dyan nagagasto sa pagpatrabaho. So kapag alam mi, tulong aldaw kaming kaaani, naghihirap kaming maray. Di ako nakapagbayad dahil iwarang ibabayad, kaming duwa. Katapos man kami, garin ako pitrarang kaso kang kulugang lawas ko, haros din ako makairo, katsaga mi, pero naisipan na paninda kami itrador. Kaya sabi ko, ang Diyos na sanang bahala. Dahil man sinda nahiling kang matakang tao, pero mahiling sinda kang mala Diyos. Sa kabila nito, ipinagpapasalamat na lamang ni Nanay Rosita na 2 sakong palay lamang ang nasunog sa 14 na nakatambak. Iniimbestigahan na rin ng otoridad ang insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.